Kakarating ko lang dito kila ate. At guys, ang daming, ayun si kuya. Si kuya sumisil. Ang daming tao guys sa labas. So, umalis kami sa bahay 7, mag-8. Tapos eto nakarating. Nagaw na ako ate. Oo. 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 Kaya nga, hindi tapos sugan. Isibot-sibot ko lang ako. Oo. Sugan ito na hindi ko masusugo. Bantay mo naman, kung suga. Oo. Ayan si kuya. That's... So yun guys, umalis kami sa bahay 7, mag-8, 7:30, 7:40 ganon. Tapos ang oras ay 8:28. So nagmotor lang kasi kami guys, kasi nagpasundo ako doon sa bahay. Mag-isa lang ako pumunta dito. Ay, nagaling sa bahay. Nagpasundo kasi ako sa taga rito, senior. Tapos ayun, nagmotor lang kami. Ang bilis guys. Para kanina, para humuhulog. Ang bilis ng patakbo. Tapos ano to, diba? Bundok to. Pag ganun, pasikot-sikot, pag ganun. Tapos, ayun. Guys, ang daming tao sa labas. Kaya, dumiretso ako dito sa loob. Tapos, ayan si Bibi. Ayan guys, palaging nilalagnat. Ang init na naman nga, oh. Lalo ka na naman, bibi ko. At yan, nandito si Yan, si Kuya. Di bali, 3 kami dito. So, ngayon pala guys, yung last night. Tapos, bukas na yung libing. Bukas na hapon din kami uuwi. So yan guys, nandito nga pala ako sa may gilid kasi dito may signal. At yan nga pala yung mga naglalaro. Brown out nga pala dito guys, kaya generator yung gamit nila para sila ay mailawan. So ayun guys, ang oras ay 10:20. So, yun, nandito lang ako sa loob. Kasi, inaantok na ako, guys. Tapos, ang dami pang tao sa labas. Hanggang umaga ata sila. Pero, ako hindi ko carry yung antok. Grabe na yung antok ko. Ang katipan ng likod ko. Bingo. So yan guys. Mag-ano ba? Ito. Umaga na. Char. Kuha tayo ng panchet. Sisid siya. Ang laki ng sandok ha. Ay, thank you. Masarap inay. And guys, against the world yan. Almusal na. Almusal. Alas 8 na. Pero kanina pa ako gising. Suka. So yun guys, natulog ako kagabi. Anong oras na ba? Mag alas 12 na.
Mag-alas 12 natulog na ako kasi grabe na yung antok ko. Hindi ko carry magpaumaga. Kaya ayan. Tapos alas 8 na. Pero kanina pa ako gising na mag-7. Kasi naghugas na kami ng pinggan. Ang dami hugasan. Kain po. Ay, humingi pala ako ng chicharot. Ano to? Yung ewan ko, basta. Yan na yun. Chicharon basta daw. Hindi ko naman makagat. Hindi ko makagat. Okay. Masarap. So yun nga pala guys, yan yung mga sasama. Pati eto. Ayan si Tito. Kilala nyo naman yan. Yes, of course. So meron pa daw guys na sasakyan sa taas. Anong sasakyan ba? Karabaw. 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 Hindi, van po ba? Van daw, pero ito may mga nakamotor. Yes, yung walang sasakyan, doon na lang sa taas sasakay. Meron doon na sasakyan na naghihintay kasi hindi naman dito kasya pababa. Meron din na karag-karag. Truck daw, truck. Karag-karag, ano karag-karag? Para titong tabuan. Ayun kasi sila. Hi, Badit! Alam, may balon si Badit na tubig. So yun guys, naglalakad na kami papunta doon sa labasan kasi masikip kasi dito yung daanan. Motor lang yung... Oo, motor lang kasi dito yung kasya. Tapos yan, maglalakad. Yan si Tito. Yung iba nakamotor. Kami maglalakad. Oh my God. Pero may sasakyan naman sa taas. Yan ang sabi ko kanina. Ban ba? May sasakyan doon sa taas. Hi guys. Ito po ngayon ay... Ito po, nari namin sa amin. Naglalakad po. Okay. Kasi po, wala po. Sige na. Play mo na senyor. Sige. Ito po. Ano po ay... Sige. Ito po. Sige. Sabi nga nagkakilako na ay ba't po kami? Ayo. Ito po. Hi guys. Guys. Welcome to my vlog. Shout out po kay Mio. Pogi. Wow! Shout out kay Mio. Sige. Na naglalakad ngayon. Kami po ngayon ay... Magkapatan si Badit. Kayo mo yan. Kami po ay vlogger. Kami po naglalakad. Ayan po si Badet. Sige paupo. Sige. Maligis ka, Emilio. Hi. Kita kay Tito. Sa taas na. Bante lang, bante. Bante na lang. So yan guys, dito na ako nagsakay sa tricycle ni Tito Junior. Kakatapos lang ng misa, so pupunta na kami ng ayun sila. Papunta kami doon sa sa libingan. Ayun na yung iba. So yun guys, kasi yun, laboy yun, malalim yung tubig, ganun. Kaya
Nakasapatos kasi yung dalawa na bata. So, maglalakad na lang ako. Kasi, pwede naman. Tara, bebe! Tara. Bigay mo yan kay Bibi Ingo-Ingo, ah. Lagay niya yan doon sa ano niya. Sa libingan niya. Landahan lang. Madulas. Hindi pa ako nakakapunta dito. Ngayon lang. Hindi ko pa alam. Ito, bebe. Tara. Hayaan mo na yan si papa mo. Hayaan mo na yan. Paubo ka? Dahil na? Malakaw ka? Yeah. Very good. Kaya nagsunglass ako. Maliit lang kasi itong daanan. Parang motor lang yung tricycle na dito. Kaya din ipasok dito. Kaso maglalakad na lang kami. Masakay ka? Dahil na bibi ko. Nung babaw ka tayo. Amo gani. So yun guys, ang haba pa ng lalakarin. Oh, alat lang. Laboy. Obo ni Papa. Ako na sa imo. Anig de. Ayan. Doge. Oh, ubuo na lang. Ani madali. Sa ano yun ka maglakaw? Magyan man lang si Bibe. Lakaw. Oh, sige, lakaw. Dali. Electric kayo? Para ikara na sa nang pirma. Sinuluan ko. Ganyan. Babay na ka mo. Grabe. Di man pwedeng bayaan. Ulat lang. Kasi mga walat digday hanggang maano yan, masaraduan kay Puan. Kaya dama may hanggang masaraduan baga. Hindi I mean hanggang ay diretso na talaga. Yan, digay niya. So yun guys. Ayun na. Iiwan na namin si Bibi pero gusto ko sana bago namin iwan mga semento lahat yun. Pero okay na rin naman. Semento din naman yun. So yan. Ayun na sila. Ang dilim ng paningin ko. Okay na. So yun guys, okay na at least 'di ba hindi na maghihirap si Bibi. Yun lang din naman yung point kung bakit 'di ba kung ba't sumusuko ang tao para hindi na makaramdam ng sakit. Ganun. Tara. Ay! Kapay. Ano ka? Ito lang. Sabi ko tikaw doon na ako. Ano? Tikaw doon. Sa dagat, Char. Makao naman ako. So yan guys, kakatapos ko lang kumain at dito muna ako sa si ate kasi doon iyak siya na iyak. Siyempre hindi pa man talaga yun makakalimutan ganon, basta-basta ganon. Kaya dito muna ako sa nila, dito sa kubo-kubo, ayun yung simbahan, ayun yung court, ayun lang oh. Yung Tapos kakatapos ko lang kumain. Wala lang parang gusto kong matulog.
Ano na nga pala? Alas 5. Sa 5:20. Tapos parang, ewan ko kung makakauwi kami ngayon kasi wala kaming sasakyan. Baka bukas. Depende. Kasi 3 kami. Si kuya, si Yan, tapos ako. Hindi naman kasi sa isang motor lang. Kaya, ayan. Hindi ko pa alam. Shower out sa kanila nga pala. Sa mga bata dito. Sabi kasi nila mag-vlog daw ako kasi hindi sila. Ayan na, ayan. Thank you. Ayan, binakuha ko kasi dito kay yung cellphone kong isa. Thank you. Ayan lang, Amy. Name is Po. Po. Arigato, arigato. Chinese, Thank you. Japanese, So, yan eh. Ay, natama ko malipot. Gay yan. Jolly Jolly Fish. Ha? Jolly Jolly Fish. Ay, yun lang kayo na. Thank you. Kuya na kwartan, thank you. Ayun guys, milk tea. Magkano to? 29 pesos ito. Bubay mo yan mo. Jolly Jolly Fish. Sarap. Ano abo? Milk tea da ini bibi. Ayaw niya daw. Arigato, arigato. Hay, naso nagdagdag sa ko kising ko. Jolly Jolly Fish. Ika? Sige. Matem, tabe. Sige, salamat. Thank you. Jolly Jolly So yun guys, may silang, ewan ko kung nahulog yan, pero thank you, binigyan din ako ng mangga. Inom na! Habang malamig na yan. Arigato, arigato. Chinese, Japanese, Jolly Jolly Fish. Ang daming bata diri. My name is Po. Po. Arigato, arigato. Sige lang, inom ka lang. Atay lang po. Atay lang bugong po. So yun guys, I think hanggang dito na lang muna yung video ko. Sumang sorry B, na umiyak yan kanina. So hanggang dito na muna yung video ko at ayan, ano na kasi, magsi-6 na tapos yung mga tao dito lasing tapos ayan, walang magdadrive. Tapos wala naman talaga kasing sasakyan. Si Tito na lang bukas kasi yung tricycle, yun na lang muna yung para makawi kami. Wait lang. Thank you. Sige lang. Thank you. Uwi na lang ako ng mangga. Madami kasing bunga pa dito yung mangga. Yeah. So yan guys, parang bukas na lang ata kami makakauwi. So yan, bye-bye. So yan, thank you sa sponsor. Yes, sa lahat ng sponsor. World sa Team Pahuway, kila Kuya Dolly, kila Kuya Gacho, kila Ate Rica, kila Kuya Vince, si Kuya Alamid, ayan. Tago ako. At si Kuya Jason, yes. At sa sponsor natin, pati kay Sir LV. So yan guys, thank you. Shout out sa lahat ng loyal viewers natin, sa lahat ng sumusuporta, sa mga hindi nag-skip ng ads. So yun lang. Bye-bye. Bye-bye na kayo guys. Bye-bye.